excited noon ta kay ko pag picture sa MacBook Air na ako pero di na mo ma-scan. I mean, like when I try to search it sa camera sa MacBook Air, dili connected ang camera for some reason. How far can we get if we sail a little bit high? So, ikaw yung mag-unbox. Jadi ito si MacBook Air 13 inches. Okay. 128. Okay. Laki-laki pala siya. Ito na. Paano yung camera niya, ma'am? Hindi siya ma-open. Hello mga ka-isla. Still here sa Albertsons because we're trying to find and make it work sa camera feature sa Apple MacBook. Excited noon ta kay ko pag picture sa MacBook Air na ako pero di na mo ma-scan. I mean like when I try to search it sa camera sa MacBook Air, dili connected ang camera for some reason. So I'm just waiting here right now. Hopefully ma-fix nila because I will not bring it. Ako na ipa-refund kung di nila maayo kong camera. Camera is live and I already paid for the laptop. Kay ingon ang attendant is that bayad
muna bago demo. So that is why nag-unboxing me after I made a payment. So we'll see. Hopefully maayo ang mong camera. Somebody could fix it. Palitan natin. Sayang naman. Nabuksan na. Baka kailangan ng internet. Pa-connect mo na sa Abinsons. So gumagana na yung camera natin, ano? Anong ginawa mo? Paano daw? Paano? Pagpapalakihan. Paano yung ano, camera? Ito. Nga, photo booth ba? Smile nga tayo. Charot. Na-stress ako kasi sana yung kilikili ko na. Patingin. Paano yung basang kilikili? Patingin ng basang kilikili. Na-stress ka, no? Kasi hindi ko... Ako dun sa Apple yun eh. Oo. Saan ka ba magaling? Photobooth lang ba? Ito yung kinlik namin kanina eh. Yung image capture. Hindi ko magana. Picture mo nga, girl. Madilim. Shy type. Ayun siya. Kaya yan ng ano, minis. Wala, teka, hindi natin na-test kung makakonect siya sa internet. Nakakonect siya, sir. Kaya na? Nakakonect ako. Talaga ba? Opo. Hindi lang nagkako sa wifi. Mamatay. Oo, sir. Okay, very good, very good. So, ayan. Ibabak na natin ulit kasi dadalhin ko ba sa secure. Sana walang problema pag uwi ka kasi sa probinsya ako eh. Mahirap magpaayos. May mga sir... Ano kaya? May alam ka ba if meron sa Dumaguete? Apple services. Sa major city lang yan, eh. Like Cebu. Wala, di na niya alam. Yan yung ginamit mo kanina to para sa... Diba yan, no? Para saan kaya yan? Cable? Ito charger. Cable ng ano? Para... Sasaksak mo dun. Okay, sorry. Pero ito... dito. Okay. Gano'n siya kahaba pag nag-charge? Sorry, akala ko cellphone. Iba pala yung... Laptop pala to. O nga, no? Connected siya dyan. Ito parang ano niya. Teka. Tawag na ito. Ito naman, madam. Extra. Extra challenge. Extra. Ano may gold? Pero okay lang yung sa silver. Alright. Yes. So, meron siyang isang port dito. USB port, tapos head jack. Tapos another USB port. Tapos parang memory card ata to slot. And then the power outlet. Ayan. Ibabalik mo pa yun dito. Oh, syempre. Hindi ko nagagalawin yan. Ayan. Finally, this has been my dream to have my own Macbook Air and it's finally come true. Hindi pa nakakakunin siya. Ciao for now. How far can we get if we sail